What's up? What's up? Bakit Mga yan? higala! Hello, my higala. I'm going to go and catch Mom on the toilet. She doesn't know I'm going to come record. Hold for the fun. Quietly sneak up. She hasn't got any idea what's going to happen. Ooh la la. Someone's doing a poo-poo. Look at the sexy socks. Oh my god. Look at this sexy socks. Really wonderful, yeah. What's up? So, mga kaigalaan, mayong buntag kaninyong tanan. Mga kaigalaan is, may kaibigan ko na pupunta dito sa bahay. So, kaya busy ako ngayon mga kaigalaan sa pagluluto ng munggos. Munggos lang kaigalaan kasi nga na-miss namin yung munggos. No? So ito mga kaigalaan ang munggos ko. Tapos magluluto din ako ng homemade ko na longganisa. Tapos nag-fry din ako ng isda. So yun mga kaigala, yan lang yung handa ko. So magdadala din daw siya ng tosino. So yun lang, chika-chika lang kami dito mga kaigalaan. First time pa lang niya makapunta dito. So tignan yung mukha ko mga kaigalaan, no? Walang hilamos pa, wala pa lahat. So maligo muna ako ngayon at babalikan ko kayo mga kaigalaan. I'm back. Sana all. So tapos na ako naligo, tapos na lahat. Ang ipa-fry ko na lang tong longganisa ko mga kaigalaan. Tapos maghihintay na ako sa kaibigan ko mga kaigala kasi 11 o'clock daw siya pupunta dito. A few moments later. Hello mga kaigala! Nandito na yung kaibigan ko mga kaigalaan. O, ito na. Kakain na kami ngayon. Yan mga kaigala, o, food namin. May munggos, niluto ko. Tapos niluto ng bengka. May cake pa. Ano to? Cake, no? Cake. Tapos isda, longganisa, at chorizo. Yes. Tapos ko Sunod na, mag-bake ko sunod, ganahan ka. Katod ko yung bana ni kahuman, ikuha o lagabalik. gusto ko, yun lang ba na, gusto ko mag-toilet ni, tapos hindi. Gusto man, minsan, noong mo man siya na, huwag, dito kay, amo kay na yung mga daghang kuan. Na ko mga pagbangkon. Banyak din na pagsamok-samok dito kay bisag makuan yung mga tao dito. Ang busang bi ako inus. So yun mga higala, tapos na kumain, no? Alam yun na, chika-chika to the max. So yun, ito, sumama ako sa kaibigan kong mga higala. Para naman, lag-lag din pag may time ba? Tagalog lag-lag. Gala-gala din pag may time. Buti pa to siya mga kaigalaan, marunong mag-drive, ano? Ako, lang, sakay-sakay lang ako mga kaigalaan. Sitting pretty. So mga higala, diya pa sa friend ko na isa kanilang shop. Ning hapit may diri higala kasi nga bibigyan namin ng food. So nandito na kami mga kahigala. Hindi na ako pumasok kasi nga wala akong face mask. So ito yung sa labas. Bumili siya ng seeds yata. Wow! Organic din. Oo, organic. Para sa garden niya. Ito yung kinuha niya mga kahigala. Oh. Wow! Ano niya? Gagawin niyang juice. Blueberries. Ito, blueberries pa. Tagan at kita. Tiganahan ko blueberries. Oo. Ito. Diba? Bongga. And your lemons. Show your lemons. Yeah, lemon, syempre mga kaigalaan. Syempre mga kaigalaan, di ba? Nagbibenta din ako ng lemon ba? Bye! Nakagala na. So, pauwi na siya mga kaigalaan. Pauwi na siya. Bye!
One eternity later. So mga kaigalaan, nandito kami sa McDonald's. Kasi si Banana gustong kumain ng burger. So yun, nandito kami mga kaigalaan. 5 o'clock na dito, no? O yan mga higala, oh. Kain pa more. No, I don't want, I'm not hungry. I know you are. I'm so tired. Let's go riding, huh? Nandito kami sa beach mga kahigalaan, no? Magbaktas-baktas kami dito mga kahigalaan. Ang daming tao dito. Nag-walking. Tignan niyo mga kahigalaan, no? Ang puti-puti ng beach nila. It's the beach. Fortunes. Ang daming naglalaro din ng volleyball mga kahigalaan, no? It's a bit cold, honey. All white African mga kahigalaan is gusto nila yung magbi-beach ba? Beach crazy. No, it's outdoor crazy. South Africans like to be outdoors. Lamig talaga mga kahigala. Pero yung mga tao dito ulit talaga ng beach mga kahigala. The next day. No, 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 no. Mag-drop towel challenge ako mga kahigala. Huwag kayong kukura. Sana all. Diba sana all. Diba sana all. So yan. I was the cameraman on this little episode, okay? Even my glasses were steaming up a little bit towards the end, okay? But I'm going to hand you over to Mom so she can do the shout out, okay? So, mga kahigala, pasensya na mga kahigala, no? Minsan, manoti-noti ba? Ganyan lang talaga kami mga kahigala. So, sana maintindihan yung mga kahigalaan, no? Enjoy life lang ba mga kahigala? So, yun mga kahigala, mag-shoutout na ako mga kahigalaan. So, shoutout kay Bitoy Video Collection, The Mangyar Family Vlogs, The Sukas, The Team Triple E Vlog, tapos si Cindy B Family Life,
si Pritchie, si Tol, at my kitchen simple. Tapos, kaibigan ko, si Chadme, also, Lian from TV, pinsan ko yan mga kahigala, at si Angel and Dustin mga kahigala. Tapos, yung mga ano din, na walang mga whitey mga kahigalaan, is always din palo-palo sa amin ba, si Eileen Ankaya, si Yoli Torres, at yung kaibigan ko na si Lodeline Hoben mga kahigala, at si John Del Kamara mga kahigalaan. So, yun mga kahigalaan is enjoy life lang kahit ang daming problema o mga pagsubok na dumating. So, happy lang. So, that's all mga kahigalaan. Babu! Bye. Just levitate.